So today we'll be reacting to Blackpink as if it's your last comeback stage on MBC Show. So, Kaja! Wow! Gat kasi rin. Folder. Muslim, pwede na? Papayo. Pa. Wapong kalda niya. Pahan dyan. Apa dyan. Oh, gopo ko si Jisoo, bay. Pangayon siya sa iyong buhok. Wapa siya. Cute kayo. Bagay sa iyang hair. Straight lang. Mura kung siguro si Lisa. Iyang buhok. Nga. Kayatag mga tiyan eh. Oo. Nga. Ano dyan yung Blackpink upat ka bukay? Ano dyan yung sila si Blackpink? Ilang stage na dyan sila? Yung comeback stage na. Pinakubag ka ba? Para sa Ano naman yung chicken? Oo nga, pero yung chicken ay absent. Isa na kanto yan. Alam. Awan ko. Ayaw mo yung sa tail. Tail ni Lisa. Nega chochoron. Cute lang ka na, oh. Yan na stepping. Si Chili, yung kalima, oh. Si Lisa dyan ang ano, grabe sa stage, no? Ano ba? English siya. Ikaw, Oh, English English siya niya. Dawin mo, isabayan yung si Jisoo, no? As in, Anong gamot, chicho mo? Bisag yan pag-anak ay gumamit. Wapa siya. Wapa siya. Namayat siya. Namayat siya. Nihado siya masayo kayo. Kasi pa sa una, lamig Ano siya awkward? Zero say hot po naman sa'yo. How did ka na? may kikiyan eh. Pinapapayat. Namayat. Alam ka lang sa'yo, no? Kapan, Jenny, fresh din lang, right? Madama na kasi Jenny. Madam sa... Pag-CEO ang Grabe nagway. ang TL ni ano. How lagi kayo na si Lisa ba? Tapos yung joke TL. Tapos next mo good niya good. Guys, kami pa silang laog. Wala pa kayo lang pa. Dili pa na sila makadaog ron. Comeback stage pa. Comeback stage pa man. Nag-isip pa. Next week pa na. Or mandagilor na. Oh. Ikaw mo si Rosé Day na ako. Ikaw sinasabi. Ikaw na gaya mo lang may nato. Ikaw na dyan ang floor. Gani, ako na tiglimpiyo. Isa man ka as ka na friend. Jappy! Lisa ang dako. Jaiman. Ay, Jesus Elvira. Napasikisan ako ah. Mabayas mo sila tanan mo. Mabilit siya na. Ganang pa po, friend. Pero papisan nila na mo ganina. Bapahan ni Jenny. Bapa dyan siya na. Wala. Si Jisoo put ay wapo ka ayo. They're so Oh my pretty. God. Oh my God. Oh, that was Blackpink as it it's your last comeback stage on MBC Show. So, annyeong! Blackpink mira. Tayo papayata daw sa video. Blackpink. Oh, alam ako. Bye.